Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a Feel Good Friday. Para po sa lahat ng mga tambalanista natin na nakatutok ngayon, gusto lang po naming sabihin na lilipat na po kami ng Canada. Special announcement. May ganun pag-anunsyo bigla. May pag-ano. Napag-desisyonan na po namin ngayon lang. Meron po kasi kami mga Pilipino na bisita na na galing ng Canada. Tapos minamarket po nila kami na maganda po talaga sa Canada. Oo. Tapos brainwash nila po kami. Sila po dahilan kung bakit ang tambalan sa Canada na. Charot. Nakakalurke. Sino-sino ba mga bisita natin na talagang kanina nung pagdating po nila, nahook na agad kami sa kwento nila eh. May mga taga-Canada naman na pumunta dito pero hindi namin masyadong pinansin. Hindi, ganito kasi yan. Ito kasing bisita natin, si Glenda Rogador at ayan tuloy. Ang dami na napag-usapan. Bert. Glenda and Bert. Bert Rogador, di ba? So pumunta sila dito. Nung pagdating kasi nila, yung halatang halata po kasi talaga na yung dala nila mabigat. In fairness, observant ka doon. Parang kunyari hindi mabigat pero halatang mabigat. Alam mo kung paano ko nalaman, doble yung paper bag. Pagka doble yung paper bag, partner, mabigat yan. Di ba pagka bumibili tayo kunyari sa 7-Eleven, doon na tayo, partner. Tapos may mga nilagay tayong Coke, mineral water, hindi ba't dinodoble yung paper bag? Totoo. So mabigat. So, baka naman kasi hindi. Basang isda yan. At least galing Canada, bakit? May salmon dyan, may salmon. Ganito ha. Ganon. O sige, tayo? Mag-unbox tayo ng mga pasalubong nila. Tingnan natin yung halaga ng bawat isa. Hindi ba? Nakaka-pressure sa nagdala. Hindi, ito na nga. So yung sabi ni partner, bakit daw yung ibang taga-Canada na pumunta dito, hindi masyadong pinag-usapan. Hindi masyadong pinag-usapan. Ganyan. Kasi po yung dala po nila, lang. Ano ba yung dala ng isa? Ano ba yung dala ng isa? Plastic labo. Diba? Hindi yung isa nagdala dito, yema. Sama ng loob, diba? Galing Canada. Hindi, pero welcome to the Philippines. Yes. And thank you for visiting Bert and Glenda Rogador. Hindi, napag-usapan lang namin yung mga ganito. Kasi sometimes, kapag ka nakaka-encounter ka ng mga Pilipino na tumitira na sa ibang bansa, syempre tatanungin mo bakit sila lumipat. Yes. Ano yung meron doon na wala dito. Ganon. Tapos sa ilang minutes po namin pag-uusap, sa 21 minutes po namin pag-uusap, ang dami pong meron doon na wala dito. Na-realize mo ba? Oo, may ganyan talaga. Ganda, di ba? Oo, gabi. Bilib ako sa lahat ng sinabi mo. Nakaka-speechless lang na parang, di ba, nag-decide silang lumipat ng ibang bansa, mga kaibigan. Dahil siyempre, bukod sa maganda yung lugar, maganda yung nakuha nilang trabaho and then the benefits. Yun naman yun eh. Yung isa talaga sa mga nakakabilib talaga sa ibang bansa, not necessarily Canada, meron din akong kakilala sa ibang bansa, Norway. Parang ang eksena talaga nila, partner, sa yung maternity leave. Yung mga benefits. Grabe yung maternity leave na 1 year or 1.5 years. Kumusta yun? Naglalakad na yung anak mo, nakalib ka pa, di ba? Samantala dito sa Pilipinas, di ba, hindi pa naghihilom yung sugat mo. Buntis ka na ulit. Kasalanan pala ng asawa. Hindi pa naghihilom yung sugat mo. Kailangan mo nang bumalik. Kasi kailangan mo na magtrabaho ulit. At hindi lang yun, partner. Yung posibilidad na palitan ka, alam mo yun. Kapag medyo nagtagal-tagal ka, meron pa akong kalala, partner, dito ha. Talagang hindi siya, hindi talaga siya, hindi, meron akong kalala dito.
At nakwento, na-share ko na to dati, partner. At hindi siya nahihiya dito na hindi talaga siya nag-hire ng mga babae na posibleng mag-asawa. Parang ang hire niya yung mga tipong hindi na mag-aasawa. Yung mga ganun, yung hindi magbubuntis. Yung mga masusungit sa lalaki, Oo, ganun. correct. Yung mga ganun. Yung mga, alam niya naka-profile niya na kaagad, partner, na magiging matandang dalaga. Mga ganun. May mga ganyan, yung mga active sa simbahan, tapos tumandang dalaga. Mga ganun ganun mag-profile yung kaibigan ko. Kasi yun yung mga tinatanggap niya. Yung pag mukhang mga malandi na buntisin, ayaw niya yan, ganyan. Sabi ko, bakit? Sabi ko, unfair mo naman. Sabi niya, Yun unfair. pala. Sabi niya, unfair na ko unfair. Pero sabi niya, pero unfair din sa akin na maglilibs na matagal yung mga babae para mag-alaga ng anak nila. Tapos, after ilang months, ma-realize nila, ayaw na pala nilang bumalik sa work. Oo. Sabi niya, kasi pinaghintay ka, pinaasa ka, tapos magsasabihin, mag-aalaga na lang ako ng mga anak ko, tututukan ko ang pamilya ko, tapos hindi na babalik sa trabaho. Tama. So, yun yung sa friend ko. Kaya hindi talaga siya nag-hire ng mga ayun, sarado na yung kumpanya. Ba't tayo tumatawa sa nating kumpanya? Friend mo pa, ha? Oo nga. Hindi, kaya ako Yung tawan-tawa ka sa friend mo, nagsara yung kumpanya. Alam mo naman, as a friend, di ba? Magsasabi tayo ng totoo. Charot. Hindi, pero ganun. Kasi nga, mawawala ng ilang buwan ang babae. Meron akong isang kakilala na ganun din. Yung company nila, hindi masyado nagpo-promote ng mga babae. Kasi kapag yung babae na-promote, tapos yun nga, magbuntis siya na yun naman yung nangyayari talaga pagka nagkaasawa, nabubuntis, yun nawawala na ilang buwan, namumblema sila sa kumpanya nila. Parang mga ganon. Samantalang, nag-gets naman din talaga natin. Pero hindi tatakbo yung kumpanya nyo? Walang isang tao? Hindi walang pwedeng kumpanya nyo. Diba? Pula, panis pala yung kumpanya nyo. Dapat alam nyo diskarte dyan. Correct, isang tao lang naglib ng ng 3 buwan, na kagad, hindi natatakbo. Ano yan? Sa kanya nakasalala yan lahat, diba? Ayun, yung mga kumpanya nagsara na din. Hindi, pero yun nga, to compare with yung other countries na kaya nila na i-sustain na yung mga babae na nabuntis, 'di ba, mga nganak, mawawala ng isang taon, tapos babayaran pa nila. Correct, diba? Yung parang, tayo nga, partner, kapag nagbenta ka tapos hindi ka binayaran, ang sakit-sakit ng kalooban mo. Ito pa isang taon na wala siyang ginagawa para sa'yo. Pero babayaran ka nila. Kabalib yung mga ganun yan, yung mga rason kung bakit minsan may mga gustong lumipat. Correct. Ako yung impression ko na habang nagkikwento si Glenda, yung isang bisita po namin, o yung bisita namin ngayon, na parang, di ba mga buntis, tas mga nganak, di ba tayo dito, minsan nag-worry tayo na parang, lalong-lalo kung hindi ka handa. Yung mga kakilala natin, na mga anak tapos hindi sila handa. Siyempre na, yung fear. Parang, itong si Glenda, mga anak, parang walang ka-worry-worry. Nag-Pilipinas pa! Nag-travel pa ng Pilipinas. Kasi di ba, monitor ng doctor. At pag-uwi niya na kung mga anak man siya doon, hindi mag-worry kasi supported. Ano to, medical leave, di ba? Iba pa. Tingnan mo. Meron pang... Eto na talagang malupit dyan. By their government. Ang galing lang na parang... Ang galing lang. Wala silang gagastusin. Sa mga nakatutok po sa atin sa gobyerno, try po natin. Baka naman. Hindi naman. Yun din yung naging impact na parang not necessarily mag-decide naman tayong lumipat ng lugar nila. Joke lang. Nandito po yung trabaho namin. Andito po yung pamilya namin. Ano lang po, charot lang po yun. Ang sinasabi namin, nagkaroon kami ng impression, naging hopeful din tayo na kung ginagawa ng ibang bansa, bakit hindi pwedeng gawin ng Pilipinas? Hindi nag-start naman na tayo. Kasi maaaring hindi lang natin alam. Hindi nag-start naman na tayo yung tungkol sa maternity leave. Hindi ko lang inabutan kasi nanganak na ako kay Prince. Tsaka di ka na manganganak. Ayoko na! Utang na loob! Huwag na talaga, partner! Kasi nagpakapon ka na, di ba? Oo! Kahapon! Masakit pa nga Ang sakit pa na magpakapon. Ganon. Pwede mo naabutan. Hindi ko naabutan yung mas mahaba. Ilang days na nga. Parang hindi ko na, kasi nga mas maloob ko, hindi ko naabutan. Parang nanganak ako ng November, parang na-implement siya ng January. Parang mga ganon. Yung mga kasabay ko dito na buntis, parang naabutan pa nila kasi nahuli lang sila ng ilang buwan. Parang ganon. So may mga ganyan naman tayo. Tsaka depende din naman kasi talaga sa bansa. Sabi ko nga sa'yo, partner, diba? Recently, galing ako ng Japan. At masasabi ko din, partner, na hindi naman din lumalayo yung Pilipinas. Oo naman. Di ba lagi nga natin pinagmamalaki? Halimbawa, BGC, ilang beses natin binibida yan. Kapag pumunta ka dyan, parang wala ka sa Pilipinas. Ang ganda. Meron pang bago ngayon. Yung na. Parkal, partner. Dito yan sa may, dito yan sa may, hindi ko kasi sure kung Pasay siya Paranaque.
Dito na ako. Yung Parkal. Yun Yung Parkal. pala yun, Para oo. siyang bagong BGC. Malapit siya? sa may pagtawid ng Okada. Oo, yan. Basta yung Parkal. Nandyan. Kasi dyan na yung bagong Skinny Bay Aesthetic Partner. Ang ganda nga dyan. Ang ganda ng Parkal. Naidlip lang ako dyan paglabas namin ng parking. Nasaan tayo? Oo, Sabi diba? nasa Japan tayo, kuya. Oo. Ikaw naman paniwala. Picture. Japan, diba? Oo, Parkal nga. Oo, yung Parkal. Ang ganda ng Parkal. Sobra. So, yung Pilipinas, hindi na naman siya nahuhuli. Oo naman. Pati sa food. Sabi nga ng bisita natin si Bert at Glenda, no, diverse na din yung food dito. Oo. Nung kumain ako ng ramen doon, hindi yung parang, ramen pang Japan. Sabi ko, hindi yung ganun. Yung taste buds ko, parang natikman ko na to sa Pilipinas. Meron na din dito. Oo, parang parehas na ng lasa. Tsaka yung takoyaki, feeling ko leveled up yung takoyaki natin kumpara sa kanila kahit sila talaga yung original. Kasi yung mga natikman ko na original na takoyaki doon, original lang, ibig sabihin octopus lang. Na dito kasi meron ng ham and cheese, mushroom and corn, di ba? Mushroom and corn. May breading na gano'n. Oo, may egg pie, takoyaki. Diba? Ang daming flavors. Doon kasi, sobrang ang pinipili ko kasi partner, yung mahaba yung pila. Kasi sigurado yan na yung mga blinag, yan na yung siguradong ano. So pagpila ko doon, tapos pagkain ko, regular na takoyaki for me. Totoo. Samantalang dito, ang dami na nga, iba't iba ng klase, nag-level up. So Hindi yung talaga Pilipinas, nagpapahuli. hindi naman nagpapahuli. Correct. Ako, excited ako doon na parang ang galing Oo. nga. Excited tayo para sa mga anak natin kung paano yung pag-improve. Malay mo natin, di ba, yung susunod na generation, na-experience din nila yung 1-year maternity leave na may bayad. Di ba? malay Hindi natin natin. masasabi. Kaya nga hindi mo daw dapat sabing third world si Philippines. Oo naman. Developing country. Correct. Nakaka-excite yung development. Tiger economy. Zebra kung ano man, di ba? Ganun. Correct ka. Hindi, pero yun lang, kapag kasi na-experience mo yung paghihirap, tapos makakarinig ka ng mga eksena na nangyayari sa ibang bansa, maiisip mo din talaga na what if lipat na lang ako talaga, no? Hindi mo iwasang i-compare. Or bakit kaya sila kinakaya nila yung ganun, tapos dito hindi. Mga ganyan, Every diba? time na dumadaan nga ako dito sa MOA area, di ba dati, syempre, sobrang... Talahib lang yan eh. Oo. At pag sinabi natin maganda MOA area, pero pag nagbiyahe ka pa ng pakonti-konti hanggang sa may PITX, Yan. hanggang doon sa may papunta ng coastal, ang ganda ng mga dinidevelop. Correct. Dinidevelop pala. May mga nakatayo na. Pero ang dami pang itatayo ng mga structures or infrastructure. Oh, di ba? Nakaka-excite pag nakita mo, ang ganda. Alam mo, yun talaga yung nakakatuwa talaga. Sinasabi ko nga sa'yo, partner. Nakaka-excite na ang dami-dami pong ang daming bagong tayong mga kondo. Wala naman pong afford na mag-rent. Madaming wala nakatira. Dito kasi ako, partner, ang dami nagtatay. Baka nang dumaan ka, patay lang yung ilaw nila. Ano, walang kuryente? Ano ba yun? Nagtitipid sila. Kasi nga mahal ang bayad sa kondo, magtipid tayo. Kaya pansin mo parang walang tao. Ganon. Pero may nakatira talaga. Oo, sige na nga. Hindi, pero yun nga di ba yung infrastructure, yung buildings. Oo. Pag dumaan ka Kakaiba ng pang Skyway 3, malakasan. Skyway 3 partner. Pag dumaan ka ng Skyway 3, parang wow, ibang bansa feels. Ganon. Totoo yun. Totoo. Tapos pagbaba mo, SLEX na nga lang, di ba? Oo, kaya nga. Pag dumaan ka ng SLEX, Skyway. Correct, yun nga, Skyway, SLEX, Skyway 3 partner. Oo. Yung kapapasok mo lang, biglang nasa north ka na, di ba? Oo. Parang nakakatuwa. Tapos, ay, grabe, ang laki ng toll. Yung magulo Malit yung- talaga tayong kausap. Ano ba talaga, pinupuri mo yung Pilipinas o hindi? Hindi, pero hindi ako, I would say na while sobrang ganda Ako, talaga sa hopeful ibang ako correct. Sobrang ganda ng mga ibang bansa, especially Canada. Yan yung nung nabaliw-baliw nga ako ng pandemic partner, Oo. diba? Yan yung mga inisip ko talagang lugar na puntahan, lipatan if ever. Napakaganda Australia ng or Canada. Canada, yung dalawang yan. Yung Australia nga lang partner, parang may age limit. Sa Canada ba may age limit? Ay, pasok sa banga. At ka na sa isa sa mga requirements nila. Hindi, nakita ko partner yung Pasok mga ka na dun. yung mga Walang trabahong age kailangan, limit. may mga trabahong kailangan nila. Parang wala akong pasok dito. Parang ganon. So while nakikita natin yung mga ganon, 'di ba? Sabi mo nga partner, ang nakaka-excite din yung pagiging hopeful natin sa what's Oo. going to happen sa Pilipinas. Ako pag dumadaan ako Diba? dito sa Makapagal, tas dire-diretsuhin mo yan. Ang ganda naman, in Ang fairness ganda. talaga. Yung nga, BGC. Oo, grabe. Ulit-ulit tayo Grabe dyan. yung bilib namin sa Makati. BGC, no? Oo.
parang kasi naabutan natin yan eh. Gumigimik tayo dyan dati. Embassy pa yun, di ba? Correct. Wala siyang katabing building. Puro damuhan lang talaga Tama. yan. Ngayon, ewan ko kung nandun pa yung embassy. Ako na hindi gumigimik, wala reaction. Ako hindi na umiinom masyado. Oo, ang grabe yung mga building, pang malakasan. Di siya iba't iba ng uri. Oo. Merong bar na para sa mga mahihirap. May mga bar na pang yayamanin lang. Oo. Di ba? Mapapatingala ka talaga. No? Magpipicture ka lagi. Every time, kada lakad mo magpipicture ka sa sobrang ganda. Correct. So, hopeful natin mga kabisyo sa Pilipinas. Yes. So, po tayo. Wag po tayong mawawalan ng pag-asa. Okay, Totoo Docs? yan. Maraming salamat sa pagtutok this Feel Good Friday. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Enjoy the rest of your long weekend, mga kabisyo. This portion was brought to you. Nakaka-excite. Yung ang huli